nasa TV na ako. Hello guys, welcome to 1, 2, 3. 1, 2, 3. Lang may kayo magtagpay. Is Mylan na? Talaga tayo pagbalasan ngayon nga karena kaya nagpipindas. Lani. May kayo video. Yan. Kaya nagpipindas na pagbalasan. Makatuyan papa, picture ni. Yan, nagpas na tayo. Sa bawal na dyan. Una sa balit ka din dyan na. Ed, ang kami namang bakit, Ed. Tinudok. Mayubot na nagbangbangan din. Tinudok. Oo, tinudok. May gano'n. Hey. Masulit ka din. Barbecue! Hey guys, Barbecue welcome time. to our beautiful vlog. We are at Moscoso right now. Shout out po sa mga kaibigan ko dyan. Hey guys, I'm famous. Shout out sa lahat ng Colombo family guys. Shout out to everyone. Shout out. Oh, guys, ito yung talaga pang malakasan ay. Oh, shot. Pang malakasan. Tidang mati nakayanan tata kabagyan. Oh. Jamison with kilawin. Kamot, may amot na na. Basta kayo mo na mabiin mo. Di ba nyo malit? Nagalang siya. Bugay na ko yung kuya. Nay, dati kontigan niyo. Isarabasab na nay. Ngalimpo. Sarabasab. Ano yung natin bless you baka mag-isa eh. Pagka po po. Oh, nakain. Pag-swimingan nyo lang. Di ba lang nga. Kaya ang swimming ng damarabi. Agad nga food. Kuya Will, jacket, Kuya Will. Ice cream. Yan. Napudot mo ko kay Sugayang bless. Tapos tuyo ko na. Sinipak pa yun. Luto mal. Kinadedicate natin ang turo na siya. Everybody happy? Oh, Siyempre, with matching barbecue. baby Q. Hindi masanda ka rin tayo. Ihaw. Oh. Hindi ko nakarating. Barang na panging kasama. Tapos naiiyak pa rin yung pero ni Kuya Axel ni cellphone na. Ay, buwan ang utang bagay. Apay ka. Ayan na nga, ito cellphone na. Sika pa yung dinamot na. Ay, biro. Kapayan ay namin yung cellphone na nagbasaw. Preparing pansit. Pakwan. Nagmayadi kong kuha. Pakwan. Pakwan. Di ba, Be? Bes, huwag pinalawak, Bes. Oo, mga Be. Namatay ka ba? Bes. Kaya ka nagbiga. Nag-shower mo. Nalaglag din na mo. Saan? Kapatay? Oo, ito eh. Kaya, gusto ko. Ginamit ko lang alaray. Sorry. It's okay. Awan? Dati microwave. Wala. Ata ni paper towel. Tawel. Paper towel. Inaman padasan jeruan mo pa. No, nalamis. A little bit. A little bit. Ay, nagmayatan. Hindi ay ganun. Wow. Umuna ti cameraman. Jadi, kita tayo ba na may torrejo di danom? Candidate number 1. Contestant number 2, number 3, number 4, number 5, number 6. Ay, sige,
si Judges! Sakto ba yung entrance ko dito eh, kasi eh. Alam mo, may picture tayo namin. Picture tayo, may punta kami na kumang. Ay, ang taga namin. Ah. Kasi Jay Gaya. Gori kayo. Haan! One line kayo one line. Akin igit si Bless kini yun eh. Basta. Tatatnog back. Pantay. 1, 2, 3. Dapat ikatin na ganyan ko niya natin Bless. Bakit ka Bless! tubig? Bek! Kaya mo, Bek! Ang tabi! Bek! Katawa pa naman! Ah, Bek! Nagmay di buhok mo, Bek! Ang nalandan na, Bek! Ang tawa! 1, 2, 3. Oh, mayat, Bek! Palipay? Kaya nababalasan na. Nayawanan niya matayan yung munan. Bek! Picturean na kami yung karda, Bek! Tepe. At mainipang nga ure ni Matyo kanya yun. Namagbagday, nakabag kami pinaduwan eh, pang grocery. Naka... Intan sa laeng kwa. At ano yung dati Hindi makatibis tayo. so, naka-ready, naka-alat ikwanan. Kaya na mo mga ala. Wala ni Mateo na eh, enjoy yun na eh. Oh, getting ready. Getting ready. Ayan, kakamit to yan, kuan. Taawin. Ay, taaw. Oh. Nay, api nga. Di bangir rag pahigit mo to. Ta. Jeta ni tayo ta agipurwak. Nakulkaul. Kita niya yung tikwana. Iya, sinig mo dyan. Madi nga, pagsot, madi ayas sinig mo dyan da. Kita eh. Nadama. Nabiyag pa yung kita? Nabiyag ka. You want the bait on? You want the bait? Yes! Woo! Gagi na eh. Nay. Makulikot eh. Naluin ko na eh. Nay, apa nga yun? Pagkasita mo lang. Pinala. Tumadaan mo lang karyot. Enjoy tagpagan. Sakit eh, takyag. Ay nag-enjoy tagpagan. Ito kung kisubya gitu ko. Life vest. Ate nga. Ate damo na ba ito? Kabel mo dyan. Hindi damuin ko. Ay kasi din mo. Kaya sublin. Chips. Awa na may ahon na Mateo. Sopa, gin-enjoy. Sana all! Sana all, Mateo! Nag-i-enjoy. Oo nga.
nagpatanda ka no. Pandag swimming. Matthew. Huh? What you're playing? I'm just building. You're building a castle or? I'm building a lake Oh, you're building a lake. with mountains. Oh. So those two sides are the mountains? Yeah. Two big sides. Oh, good, good. Ay, sana all. Paglintungan niya ba? Artista. Bayat.